DYKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. RBN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programa Parreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asin Platica. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners take 1 million pesos! Final draw April 28, 2026. ML Unarium Mania! Tara na sa ML Bullier! Now na! Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Fabric conditioner with Bloom Fresh technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Math Soap
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Aron kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya. Niacinamide para sa puti power times 0. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang birang taon na diwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, magtinino, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagan dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asing sigurado, nasa tamang standards. Asing safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026! ML Unarium Mania? Every ML transaction mo, may chance manalo ng 1 million pesos! Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026! 5 winners, take 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026! ML Unarium Mania! Tara na sa ML Bullier! Now na! That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Magandang araw po sa mga kapwa ko Pilipino. Ako po si Alvin Richards, isang proud Filipino taxpayer. Ngayon pong panahon ng income tax filing, hinihikayat ko po ang lahat ng mga taxpayers natin na mag-file at magbayad po ng kanilang income taxes on or before April 15, 2026. Ang tamang pagbabayad po ng buwis ay mahalagang ambag natin sa patuloy na pag-unlad ng ating bansa para sa mas maayos na serbisyo publiko at mga programang makakatulong sa pag-angat ng bawat mamamayang Pilipino. Upang maiwasan po natin ang rush o penalties, syempre ayaw po natin yan, ay mag-file at magbayad po tayo ng maaga o sa takdang panahon. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita lang po tayo sa website ng Bureau of Internal Revenue o sa pinakamalapit na BIR office sa inyong lugar. Ito po, paalala ko lamang po sa inyo, magbayad po tayo ng tamang buwis sa tamang oras para sa mas maunlad na Pilipinas. Maraming salamat po. Fabric conditioner with Bloom Fresh technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm
Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, kung padungin man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung padungin man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahig. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya Wow. White Roses. White Rose Papaya Wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Uy pre, si Ru dito. Galing ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months kasi. Nakaschedule para sa third visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturo ka na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Sa mga ginagalangan ming taxpayers kan RDO 66 is Camarines Sur, mag-file na po kamo kan sa indong annual income tax return para sa taong 2025 asin magbayad ng tamang buwis bago sa kaaldawan kan April 15, 2026. Para mag-file po kita online gamit ang EBIR forms o EFPS. Manungod man po sa pagbayad para sa EFPS filers, sa EFPS Enrolled Bank kita mabayad. Para sa mga non-EFPS filers o mga nagpa-file sa EBIR Forms Package, pwede po kita magbayad sa mga otorisadong bangko araw kan Land Bank, DBP, PNB, asin China Bank. Pwede man po kita magbayad online gamit ang Land Bank Link Biz Portal,
Union Bank of the Philippines Online o Portal Payment Facilities, Development Bank of the Philippines Paytax Online, Maya o kaya sa MyEG gamit ang credit card o e-wallet. Tangaling dai maghidali, mag-file na kita mo niyan. Dai maghalat sa deadline, mahusay na serbisyo, katumbas ng buwis mo. Sa inman na sulukan rin kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platika. DZKI Weather Update. Magandang umaga, narito na ang pinakahuli sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Martes, April 14, 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan may minomonitor pa rin tayong bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito ay nasa may super typhoon category na may international name na Sinlaku. Nananatili naman itong malayo sa ating bansa at nasa 2,455 kilometers silangan ng southeastern Luzon. Nagtataglay ng lakas na hangin na 205 kilometers per hour at bugso na abot sa 250 kilometers per hour. Kumikilos sa direksyong Hilagang Kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. Kahit nga may kalakasan, itong si Super Typhoon Sinlaku, nananatiling mababa ang tsansa na ito ay maglandfall sa kahit anong parte ng ating bansa at mababa rin naman yung tsansa na pumasok ito ng ating area of responsibility. Wala rin naman tayong nakikitang direktang epekto nitong si Super Typhoon Sinlaku sa kahit na anong parte ng ating bansa sa mga susunod na araw. Samantalang yung ridge ng high pressure area, yung nag-extend over northern Luzon. So sa mga areas na apektado nito or kung saan siya nag-extend at yung mga areas malapit, nananatiling mababa yung mga tsansa ng mga thunderstorm activity. May kita nga rin natin sa ating satellite image na halos maaliwalas nga sa ating buong kapuluan. Para naman sa lagay ng panahon, ngayong araw, inaasahan nga natin sa may Bicol region, pati na rin sa may Palawan, yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at mga tsansa ng mga thunderstorms. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan nga natin na less likely yung mga thunderstorm activities at partly cloudy to cloudy skies ating inaasahan. So mainit at maalinsangang panahon pa rin sa malaking bahagi ng Luzon. Agwat ng temperatura sa Metro Manila ay 25 to 34 degrees Celsius. 24 to 33 degrees Celsius sa may Liwag, pati na rin sa may Legazpi. 16 to 25 degrees Celsius sa may Baguio. 24 to 37 degrees Celsius sa may Tugigaraw. 22 to 33 degrees Celsius naman sa may Tagaytay. So yung ganitong klase ng weather ay posible nating maranasan at least in the next 3 to 5 days pa. Agwat naman ng temperatura sa Puerto Princesa at Calayan Islands ay 26 to 33 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao, inaasahan pa nga rin natin patuloy yung mainit at malinsangang panahon umaga hanggang tanghali at pagdating ng hapon, tumataas yung mga tsansa ng mga thunderstorm. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng mga thunderstorm advisory, rainfall advisory o hindi kaya heavy rainfall warning kung kinakailangan. Agwat na temperatura ngayong araw sa Cebu at Iloilo ay 26 to 32 degrees Celsius. 25 to 33 degrees Celsius sa may Tacloban, 23 to 32 degrees Celsius sa Cagayan de Oro at ang pinakamataas na temperatura sa Zamboanga at Davao ay 34 degrees Celsius. Update naman sa heat index kahapon, ang naitalang heat index sa Metro Manila ay 37 to 38 degrees Celsius base sa mga estasyon natin located in Metro Manila. At ang pinakamataas naman na naitala kahapon ay 46 degrees Celsius sa may Cotabato City sa may Maguindanao. Ngayong araw, tinatayang 37 to 38 degrees Celsius ang heat index sa Metro Manila at ang pinakamataas na heat index ngayong araw ay posible sa Cotabato City, Maguindanao. At dahil nga tayo ay nasa dry season na kung maaari iwasan natin yung paglabas ng bahay during peak ng pinakamainit around 10 to 4 p.m. Pero kung kinakailangan talaga nating lumabas, ugaling magdala ng payong, ng tubig, at posible rin tayo magsuot ng mga light color, lightweight na damit na mga long sleeve rin naman.
Update naman sa lagay ng ating karagatan, wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa kahit anong dagat baybayin ng ating bansa. Sa Kalakang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:43 ng umaga at lulubog ng 6:10 ng gabi.